Tingnan mo maigi. Dun po sa unang example po, yung sa unang graph, may dalawa po siyang cycle. Okay. Correct. Tama, ate. So, yung naman B, sa equation natin, sinasabi nun, ilang cycle meron ka. So, alam natin yung cycle, di ba? Isang itsura ng sign. So, alam natin na ang isang itsura ng sign, ay tandaan mo yung isang itsura ng sign. Ito ang isang itsura, kaya tinatawag natin sa kanya basic curve. Ibig sabihin, isang itsura. Ito ang isang itsura ng cosine. Yan, tandaan nyo ang itsura ng cosine. Okay? Ito yung isang cycle. Okay? Pag sinabi mo cycle, isang pattern within a given interval. So for the cosine, ito yung isang itsura niya from 0 to 2 pi. Ito yung isang cycle. Ito yung isang pattern. Okay? Sa sine naman, ito ang itsura ng sine. Ito yung isang pattern, isang cycle, isang frequency from 0 to 2 pi ng sine. Ito yung isang itsura niya. Kaya ang tawag natin doon, basic curve. Okay? So, pag umaalis na tayo sa itsura ng basic curve, makikita mo na yung A from the basic curve, tataas lang siya. Matadagdagan lang yung height niya. So, kung 1 lang ang height mo, magiging 2 ang height mo. Andun pa rin ang itsura niya, nasa basic curve ka pa rin, pero nagbago yung height mo. Okay? Andun pa rin ang isang itsura ng sign. Tandaan nyo yung isang itsura ng sign. Okay? Yun ang ibig sabihin ni A. Si B naman, ibig sabihin, within the given interval, from 0 to 2 pi, yung kulay blue, y is equals to sine 2x. Ang height niya is still 1 pa rin kasi understood na may 1 yan sa unahan. Okay? Ang y is equal to sine x ay understood na may 1 sa unahan yan. Okay? Hindi lang natin nilalagay. Pero it is actually y is equal to 1 sine x. 1 sine 1x. So, understood na may 1 yan dyan at may understood na may 1 din yun doon. Okay po? Di ba pinag-aralan natin sa algebra yon? Na pag wala ka na din na ano ang numerical coefficient ng x? 1 yun. Ano ang exponent ng x? 1 yun. Hindi mo na nilalagay ang 1. Pero imposibleng walang 1 yun. Okay? So, yung sine 2x, y is equal to sine 2x, makikita mo sa graph from 0 to 2 pi ay isang itsura, pangalawang itsura ng sine. Meron kang dalawang cycles. Okay? Dito sa cosine, makikita mo, y is equal to cosine 2x. Ito yung kulay blue. Isang itsura ng cosine. Dalawa, pangalawang itsura, basic curve ng cosine. Nakakasunod po ba? Nakakasunod po ba STEM 116? Salamat. Opo. Salamat.
Bakit ba napakahirap humingi ng response sa inyo 116? So makikita mo dun sa y is equal to sine 1/2 x. Ito lang o kalahati lang nung itsura niya. Diba? Ang sine mo ay ito ang itsura o. Isang bundok, isang bundok. Okay po? So, yung kulay red, tignan mo. Hindi niya nakumpleto yung isang cycle kasi sabi kalahati. So, kung papalitan ko yan ng 1/4 x, ito lang ang ibibigay natin dyan. Ito lang yan. Okay? So, sa cosine naman, y is equal to cosine 1/2 x, makikita mo na kalahati lang nung complete cycle. Ito yung isang complete cycle, yung kulay black, makikita mo kalahati lang nun. From 0 to 2 pi. Okay? So, ibig sabihin, kapag kaya naging 1/4, ang magiging itsura lang yan ay ganyan din. Kaya lang, mas isang 1/4 na lang. Ito na lang makikita mo. Okay? So, makikita mo ay ganun na lang. Yun. 1/2, 1/4 x. So, ang B ay number of cycles. Okay. May formula tayo for the number of cycles ay 2 pi divided by B, absolute value of B. Kasi pwede negative yun. Okay? So, ibig sabihin, kung from 360 degrees, analyze tayo, class. Hawakan ng calculator, ha? Pag hindi kayo nakasagot dito, nakukonsume na ako, 116, ayokong magbagalit, nagpapakalma na lang ako. Pero naiinis ako pag hindi kayo nagre-response. Get your calculator. Suppose I want within 0 to 2 pi or 360 degrees, I want to have 5 cycles. 5 cycles. Now, for each cycle, ano po ang aking period? Ano po ang aking period? For each cycle, ano po ang aking period? So, ibig sabihin, yung 360 degrees, hahatiin ko sa 5 cycles. Magkano, ilang degrees po ang tig-iisang period or ang isang cycle ay tig-ilan? 360 divided by 5. Ilan po ang period per cycle ko? Anybody from the class? Adrian? 72 po. 72. Ibig sabihin, class, 0 to 72, isang cycle yon, isang itsura ng sign. And then 72 plus 72, from 72 to 144, another cycle yon. Then 144 plus 72, 144 plus 72, 216. So for 144 degrees to 216 degrees, another cycle yon. Pangatlo na yon. Pangatlong cycle na. Plus 72 to 88. So from another cycle from 288, tapos another 1 plus 172, 360. Naintindihan po? Naintindihan po ba? Yes po. Yes po. Okay. So suppose I want for the cosine,
y is equal to cosine 6x. Y is equal to cosine 6x. How many cycles will I have from 0 to 2 pi? How many cycles of cosine will I have from 0 to 2 pi? Mark Joseph. Balaba. Umalis si Mark Joseph. Baka kasi kapag ginamit ang mic, down. O Ira, ikaw ang pumalis sa pwesto. Y is equal to cosine 6x. Ira, y is equal to 60 cosine po. 6x. Ilang cycles meron ako from 0 to 2 pi? Ira, 60 po, ma'am. ilan? 60 po. 60 po. 60? Opo. 60 cycles from 0 to 2 pi? Bibigay ko ulit, Ira, ang equation ha. Y Ma'am, 6 po pala, ma'am. ano po, Ira? 6 po, ma'am. Gulo mo, Ira, ang kausap pa. So, final answer. 6 po, ma'am. Okay. Sa'yo pa rin, Ira. Kung 6 cycles meron ako from 0 to 2 pi, ilang period, ano ang period ko per cycle? 60 po. 60 degrees. Ibigay mo sa akin ang period for the 6 cycles. Ang bawat period for the 6 cycles. So, 0 to 60, isang cycles. Ano po ang susunod? 60 plus 60 po, ma'am. Opo. So, 60 degrees up to, gamit mo na calculator, magpa-plus 60 ka na lang. So, binigay ko na yung una. 0 to 60, isang cycle yon. Ano yung pangalawa? 60 to Ira, bigay mo sa akin yung periods ng 6 na cycles. Starting from 0. 180 po, ma'am. Nasaan ka na? Ay, Nasaan ka wait. na? Ma'am, 240 po pala, O, ma'am. simulan natin sa 0, Ira. 0 to 60, isang cycle. Ano susunod doon? 240 po. Uy, ano ka ba, Ira? Hindi ka nakikinig. 0 to 60, isang cycle. 60 Ay, to? 60 to what? 6. Ma'am, mag-add. Di ba po mag-add po? Oo, 60 ano? 60 plus 60. 120 po. O, 60 to 120, another cycle. Ano susunod? 120 to? 240 po. 240 ka agad? 120 ka pa lang eh. Ay, 180 po, ma'am. 120 to 180, pangatlong cycle. Next. Ma'am, wait lang. 240 Nasa po. 180 ka na. 180. 240 po. So, 180 to 40, pang-apat. Next. 300 po. 300 to 240 to 300, pang-lima. 360 na po. 300 to 360, pang-anim. Okay? Nagsialis na yung iba. Nagsialis na yung iba. Next. Dexter. Dexter, next. Equation. Y is equal to, Dexter, Ma'am. Y is equal to, Y, ito po ang equation mo. Y is equal to sine 4x. Y is equal to sine 4x. How many cycles? 4 po.
4. Bigay mo sa akin ang mga periods. 90 Starting degrees from po. 0. 90 degrees. So, 0 to 90, go. 0, 90, 180, 90 to 180. 200, Ano to? 270, 180 to 270, 273. Then 270 270 to to 360 po. 4 cycles. Okay. Continue tayo ng discussion. Class, walang masama sa ginagawa ko. Okay? You need to respond. So let's go now to the example. Example 1. Class, makinig kayo ha at iisa-isahin ko kayo. Y is equal to 2 sine 3x. Y is equal to 2 sine 3x. Nakikita po ba? Nakikita po ba? Nakikita po. Yes po. Okay. Yes po. Okay. First step. Ang first step ay i-identify mo ang amplitude at saka period. Okay? So from the equation, makikita natin na ang A is equal to 2. Palaging positive yan. A is equal to 2. Yan ang height mo. Yan ang nasa y-axis mo. 0, 1, 2. 0, negative 1, negative 2. Yon ang nasa y-axis. Okay? Next. Ang ating cycles ay 3 cycles from 0 to 2 pi. Tatlong cycles from 0 to 2 pi. So ano ang period per cycles? I-divide mo yung 2 pi mo by 3. So 2 pi over 3 ang period mo. Ilan po yon in degrees? Ang 2 pi over 3. 120 degrees. Okay, 120. Kung nahihirapan kayo mag-handle ng radian measure, i-change nyo muna yan sa degrees at saka nyo ibalik sa radian measure. Pero ako ay mag-check lamang in radian measures. Okay? Kung nahihirapan mag-handle ng radian measures, i-change nyo muna yan sa degree measure and then kapag gumagawa na kayo ng table of values, ibalik nyo yan sa radian measures. Okay? So, ibig sabihin, 120, 0 to 120, isang cycle, 120 to 240, another cycle, 240 to 360, another cycle yon. Nakuha po. Yung ngayong 2 pi over 3, hahatiin natin yan sa 4. Yung period, i-divide natin into 4 intervals. Yung period, hahatiin mo sa 4 na intervals para malaman mo kung ano yung idadagdag mo per intervals. And you come up with 5 intervals for x. Okay? So, nung hinati natin, divided by 4 or times 1/4, lumalabas 2 pi over 3 times 1/4 is equal to pi over 6. In other words, ay tig ilan yon? Tig to 30. Pi over 6, 30 degrees. So, starting from 0, 0 plus 30 degrees is 30 degrees. 30 degrees plus 30 degrees is 60 degrees pi over 3. 60 degrees plus 30 degrees is 90 degrees pi over 2. 90 degrees plus 30 degrees, 120 ka. Yun yung intervals mo for one period, for one cycle. Okay po? Nilagay ko lang dito yung how to get the intervals for x, pero no need for you to show that in your solution kasi makikita ko naman yon sa table of values. So, pindot ka na lang ng pindot ng calculator noon. Alisin mo muna si pi kung gusto mo. At pag isinulat mo na lang, tsaka mo lagyan ng pi sa numerator. Okay? So, starting from 0, 30 degrees ang idadagdag mo. 0 plus 30 degrees, 60. 60 plus 30,
30 plus 30 ay 60, 60 plus 30 ay 90, 90 plus 30 ay 110, 120. Okay? And then, ang ating pattern, ito po ang pattern natin. Intercept, 0. Maximum height, 2. Y na to, Y, value ng Y. And then, intercept, 0 again. And then, maximum value, and then 0. Ngayon, kapag sinubstitute mo yung value ng x mo yan dito sa equation, tatama siya dapat. Sin 3x, if x is equal to 0, 3 times 0, 0, sin 0 is 0 times 2, 0 ka pa rin. Okay? Pi over 6, pag minultiply mo yan, sinubstitute mo yan dito sa equation na to, 3 times pi over 6 is pi over 2, 90. Okay? Sin 90 is 1 times 2, 2 ang lalabas sa'yo. Okay? If x is equal to pi over 3, substitute mo yan dito, pi over 3, magiging pi na lang. Sin 180 is 0 times 2, 0 ka po. Pagka naman minultiply mo dito sa x, pinalitan mo si x ng pi over 2, pi over 2 times 3, 3 pi over 2, 270. Sin 270 is negative 1 times 2, negative 2. Okay? Pero hindi nyo na kailangan i-substitute pa kasi alam na natin yung pattern niya. 0, maximum point, 0, minimum point, 0. Intercept, maximum point, intercept, minimum point, intercept. Kung ayaw mo ng intercept, 0, maximum point, 0, minimum point, 0. At ito po ang coordinates mo. Ayan na po. Yan po ang ipa-plot mo sa x-coordinates mo ng 0. Dapat pare-parehas ng gilit, ha? Dito pinaliitan ko lang kasi gusto kong makita nyo yung tatlong cycle. Pero isang cycle lang. The first cycle lang po ang required sa atin na i-graph. Hindi po yung tatlo na. Pero tayo'y nagkakaintindihan na dapat magkaroon siya ng tatlong cycle. No need for you to do the two other cycle. Ang i-graph nyo lang ay isang cycle lang po. From 0, pi over 6, pi over 3, pi over 2, to pi over 3. And then height 2, maximum point, ito po si 0, 0, ito si pi over 6, 2, ito si pi over 3, 0, ito si pi over 2, negative 2, at ito po si pi, 2 pi over 3, 0. Ito po yon. Then, connect the points by curve 1/4 of the circle. Curve po yan. Curve and then curve. Pagka yan, ikinonect mo ng line, mamaliin ko po ang iyong graph. Then, lagyan ng arrow, dalawang dulo. Ito lang po ang igagraph mo. Pinakita ko lang sa inyo na may tatlong cycle siya from 0 to 2 pi, pero isang period lang, the first period lang po ang igagraph natin. Ang required, isang period lang po. Isang cycle lang po. Malinaw po ba?
Malinaw po ba? Opo. Opo. Okay. Yes po. Sige po. Continue, pag-aralan po ang cosine